So good day mga kapugad nating mga popsicles dyan. Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic series, no? Kung saan pinag-uusapan natin lahat tungkol sa Dragon Nest M Classic at baka may makuha kayong mga kaunting kaalaman dito sa aking mga pinagsasabi, no, mga popsis, no? Today, pag-uusapan natin ang isa na napaka-interesting at madalas napapaisip ang mga players, no, at naririnig mo rin to sa ibang mga players, no, hindi lang sa DNMC at even sa ibang mga versions, no. Bakit nga ba mahirap daw i-build ang mga magic type na classes sa DNM Classic ngayon? Para daw ang hirap naman magpataas ng magic attack, no? So, marami sa atin ang napapansin na mas mabilis umangat ang mga physical type na mga classes gaya ng mga Sword Master na papuntang Gladiator, Barbarian, Acrobat, no? At iba pang physical damage type na mga classes, mga Papsi. Parang laging nangunguna ang P-attack kaysa sa M-attack. Bakit nga ba ganun? At kung bakit pag mga magic type na classes ay parang ang sakit sa bulsa, no? At matagal mag-farm o ang challenging niyang i-build ba. So, ayun, kaya sa video na to mga paps, no, bibigyan ko kayo ng insight sa mga posibleng reason bakit nga ba ganon. Base lang to sa observation ko at kung maiko-correct kayo at idadagdag kayo mga kapugad, no, paiwan na lang sa comment, no. Pagkwentuhan natin ang mga posibleng dahilan behind sa mga iniisip nyong ganyan na bakit mahina ang mga magic attack at paano mo maiiwasan ang mga common pitfalls, no, sa mga magic builds. So make sure to hit that like button, subscribe, and pasok intro muna tayo mga popsicles. At syempre, bago ang lahat, shout out, time out muna sa kapugad natin na nakasabay natin sa mga nest runs natin, no? Walang iba kundi si Mitsuki! Mahaba yan, Papsi, kasi maraming ay eh. Maraming salamat sa iyo, Papsi. Salamat sa pagbuhat mo sa amin at thank you sa suporta nyo. At shout out din kay Marjoret, no? O Odenya 6610, no? So, dahil actually sa kanya, Papsi, no? Kaya ako ginawa tong video na to kasi actually, marami din akong tanong about dito, no? At ito lang yung masasagot ko diyan, mga papsi, no? So, tara, pag-usapan natin, mga paps. Okay, so mga papsi, pag-usapan natin about diyan. So, habang pag-uusapan natin diyan, wala po ako talagang video na ano, no? Itong run lang namin nung SDN kagabi. So, ayun. Hindi po namin natapos yan. Nag-practice lang po talaga kami diyan, no? So, ayun. Ang isa po sa reason po talaga diyan, no, is ang tinatawag nating scaling at stats dependency dahil sa specialization. Okay, so minention ko yung term na specialization, mga papsi. Pag-uusapan natin yan, okay? So unang dahilan is stat scaling differences. Okay? Sa Dragon Nest M Classic, malakas na naman ang hangin, mga papsi. So kung narinig yung hangin, pasensya na. So yun, nasa na ba ako? Sa Dragon Nest M Classic, mga papsi, no, ang magic damage ay heavily dependent. Again, heavily dependent sa int stat at magic attack scaling. Yung dalawa lang na yon. Okay? So, set aside ko lang muna yung mga elementals, mga paps, no? Kasi ibang factor kasi yun, eh. Kasi medyo in between siya. Iba kasi ang mechanics niya, in my observation, pwede naman siyang galing kasi sa physical conversion, ang elemental, no? Or ang pwede ding magic-based conversion. So, take for example, si Crusader. Si Crusader, both nagbe-benefit sa hybrid na attack, meaning P-attack at M-attack. Kino-convert yon sa light element. Mapa-magic man yan or P-attack. Ibig sabihin, sakop niya ang tatlong core stats, mga papsi. Ano yon? Strength, Agi, tsaka Int. Okay, meron po tayong separate na video dyan, no, na nag-i-explain ng mga scaling ng tatlong DPS na mga core stats na yan. So, for example, si Crusader, no, nagbe-benefit siya sa tatlong stats na yan. Okay, tara. Abante tayo unti, mga paps, no? So, isa sa mga reason na nakikita ko, mga paps, ay maaga pa ang laro. Kaya hindi mo na-appreciate yung int na yan. Nasa level 40 cap pa lang tayo, mga papsi. Karamihan ng early gear sa game ay nakafocus talaga sa physical stats. Yun yung madalas makukuha mo sa mga items ngayon. At mas mataas ang physical or attack or P-attack, I mean, versus sa int
tsaka M-attack as of this current cap. Now, pag tatanungin niyo ako, so Paps, tataas ba yan pagdating sa mga level 50 pataas? Now, unfortunately, Papsy, magiging ganun pa rin siya. Pero may mga adjustments yan. Okay, so most of the time, magiging mataas talaga ang P-attack at M-attack. Ang reason kasi dyan, most bosses, mas mataas ang physical defenses nila. Mapa-elemental man yan or hindi mga Papsy, mataas ang physical resist niyan. Kaya ganun ang scaling ng P-attack lagi. Parang slightly mas mataas siya unti sa magic attack. Ayun, sabi ko nga mga Papsy, early pa lang ng stage ang game ngayon. So, mostly nagfo-focus yan sa mga physical attributes talaga. Ano yung mga yon? Strength, tsaka agi. Halos lahat ng mga items mo, ganun eh. Pansinin nyo pag nagra-run kayo sa mga nest, di ba? Ewan ko lang, no? Pero naririnig ko lang din to sa iba. Ako din, na-experience ko rin to. Ilang linggo kong hinahant ang Revelation at ang Twilight. Mahirap siyang kunin. Bakit? Kasi magic-based kasi siya mga Papsy at elemental. Okay? So, ayun. Meaning, kung ikaw ay magic type na classes, mga Papsy, na hindi elemental, ha? Na hindi elemental, ang magandang example ko dito, Papsy, dalawang class lang naman naiisip ko dyan madalas eh. Si Moonlord, tsaka si Artillery. Pero, pag-uusapan lang natin si Moonlord, Paps, kasi parang mas madali siyang, mas marami kasi ang nag-Moonlord eh, no? So, ito ang example natin ngayon, Papsy, kasi ito ang class na non-elemental at reliant talaga sa magic, int, at other multipliers, no, na magbe-benefit sa magic. Okay? Mas mahirap makahanap ng early game equipment na may mataas na magic attack o intelligence bonus. As of this current cap, no, kahit gaano kataas ang int mo, kapag ikukumpara mo yan sa physical attacker sa ngayon sa level 40 cap, mahihirapan kang abutin yung P attack gamit ng M attack mo. At i-explain ko mamaya kung bakit. Well, mostly nasabi ko na actually na dahil nga sa scaling, no. Pero lalaliman pa natin yung explanation diyan mga Papsy, no. Okay, so pakita ko lang tong mga difference ng ating Manticore, no, tsaka ng Apocalypse, no. Tingnan natin yung sword mga Papsy. Makikita nyo ang Apocalypse sword, mas mataas ang attack. Si Manticore, mas mataas pa rin ang P attack. Ang M attack natin, mababa. Yun, kayo nang tumingin dyan mga Papsy. No, ipa-flash ko na lang dito mga Paps. So, yan yung difference ng mga equipment na yan, Papsy. Equipment pa lang, lamang na agad ang P-attack mga Paps. No? Sa kahit saan mo titingnan mga Papsy, laging mataas ang P-attack. At again, isa sa mga reasons dito mga Papsy, no, is madalas ang mga boss at monsters is mataas ang physical resistance nila. I-consider kasi natin yung resistance din ng boss. Alam kong maraming nag-a-aspire na maging Moonlord dito or waiting sa level 50. Pero remind ko kayo, Papsy, hindi ka pa Moonlord. Sword Master ka pa rin hanggang ngayon sa level 40 cap. Pagdating ng second specialization, mga Papsy, dun natataas ang multiplier ng int mo. Kapag Moonlord ka na or kapag Artillery ka na, kung ikaw ay isang archer na papuntang artillery. Sa ngayon, mangingibabaw pa talaga ang mga hybrid builds ngayon, Papsy. Magic, physical. Tingnan mo yung mga Moonlords ngayon. Line drive, mataas ang damage, di ba? Triple slash, mataas ang damage. Pero gusto nila maging Moonlord, pero bakit hindi sila nagfo-full int ngayon? O hindi sila nagfo-full Moonlord na 3 ngayon? Kasi hindi siya beneficial pa talaga sa ngayon, mga paps. Kasi pag open ng second specialization, dun na magkakaroon ng changes sa stat conversion, lalo na kay Moonlord at Artillery. As a Sword Master na yon na nangangarap maging Moonlord, di mo pa mararamdaman yan. Kaya madalas ang nakikita mong build ngayon sa level 40, gaya ng sabi ko, hybrid physical. Kasi yun talaga ang makakapagsampal na malaking bawas as of now, mga Papsy. Dahil ang conversion ng stats per point of strength, per point of agi, no, is mas malaki kaysa per point of int ngayon to magic attack. Okay? Tingnan nyo tong table na to. Papakita ko mga Papsy. So, may tatlo tayong comparison ngayon na ipapakita ko dito ng mga Paps. So, meron tayong strength conversion, meron tayong agility conversion, meron tayong intelligence conversion. So, again, pag-uusapan lang muna natin for now, Papsy, is yung ating Moonlord lang muna ang siguro ang ating center of discussion ngayon, Papsy. Kasi applicable naman tong same na discussion sa ibang mga classes. No? So, para lang magbigay sa inyo ng insights kung bakit nga ba ganun kahirap ang intelligence build.
no, or ang magic build. Okay. So, si strength at agi na stats, kung titingnan nyo tong table na to mga papsi, no, pasok sa mga physical classes to in terms of additional P attack plus critical. Dito pa lang, lamang na agad ang mga P attack classes sa mga benefits na to mga papsi. Whereas, as kung int type ka or magic attack, ang benefit mo lang sa int is M attack. May benefit ka ba sa agi? Oo. Critical lang. Hindi naman papasok ang P attack sa mga attacks mo kung magic attacker ka, Papsi. Doon yan papasok sa P attack mo. So kahit na M, let's say for example, Moonlord ka, dami mong agi, okay din yan. Mataas ang critical mo. Pero pag kada lapag mo ng agi, Papsi, magkakaroon ka ng P attack which is hindi mo magagamit. Bakit? Kasi ang skills mo is M attack base. Magbe-benefit si Moonlord sa agility crit lang talaga. So, anong benefit again ng isang Moonlord sa isang int? Sa ang na stats mga papsi or attribute, intelligence lang, no? Pagdating sa intelligence, it's magic, no? Pagdating naman sa agility, yes, may P attack siya pero hindi mo magagamit 'yon. Siguro ang benefit mo lang talaga diyan is critical. Okay? Doon lang kayo magbe-benefit. Okay. So, pero yung agi is may dagdag pa rin ng P attack 'yan. So, pwede ka pa rin mag-hybrid, no? Pero ayun, nasa sa inyo na 'yon mga papsi, no? Kaya, if pure Moonlord ka mga papsi, ang benefits mo lang sa agi is crit lang talaga. Yun lang yun. Whereas kung Gladiator ka, ang strength, agi, nako-convert yun to agility, to P attack. Okay? Tapos, strength plus agi, ang agi din is meron ka ring critical din. So, tatlo ang benefit sa Gladiator niyan kumpara sa Moonlord, no? Sa Moonlord is critical lang talaga, tapos M attack galing sa int. Kay Gladiator is ang strength at agility nagbibigay ng P attack. Nagbibigay pa ng critical si agility sa kanya. Okay? So yun, para may idea kayo mga papsi. So, isa pa mga papsi, no, kahit sobrang kapal ng intelligence mo sa current cap ngayon, di mo pa rin malalamangan ang P attack, no? You can get closer or equal pero mahihirapan kang lamangan ang P attack. Pwede mo yang lamangan siguro kung babawasan mo talaga ng deliberately yung attack mo mga paps, kung sasadyain mo, no? Pero kung like in a regular in a normal grinding and progression na talagang binibuild mo siya mga papsi, medyo mahirapan kang habulin ang P attack mo dahil yan sa specialization conversion ng class mo. Sa lahat ng gustong maging Moonlord dyan, remind ko lang kayo ulit, hindi pa kayo Moonlord until level 50. Sword Master pa rin po kayo. Kaya kahit gaano kakapal ng intelligence nyo, unti lang ang conversion sa M attack niyan dahil Sword Master pa lang kayo. Okay, so tara, pag-usapan natin tong table na to. Okay, so tingnan nyo mga paps, no? So ipapakita ko lang dito is ang table ng Sword hanggang Sword Master lang muna. Kung ikaw ay isang physical attacker mga papsi, every point of strength mo is meron kang multiplier na 0.25 niyan. Ay, sorry, na 0.5, no, mapa-sword master ka man. Kung meron kang 100 points sa strength mo mga paps, no, times 0.5 yun na mako-convert, meron kang 50 attack agad sa 100 strength mo. At meron kang 25 attack, P attack, galing agility kung meron kang agility. So, pag combinein mo yan, Papsi, 75 attack agad yon. Kung may 100 agility ka at may 100 ka na strength. Malaking bagay na yon kung physical attacker ka pa. Not to mention, may critical ka pa dyan, ha? So, malaki. Ngayon, kung magfo-focus ka sa Magic Papsi ngayon as a Sword Master, no, every point of int mo converts to Magic Attack. Wala nang ibang nagko-convert to Magic Attack, mga Papsi. Magic Attack lang, tsaka int. Iyon lang yon. Other than that, wala kang ibang pagkukunan ng intelligence or ng magic, I mean. So, saan ka magre-rely nito? Sa other multipliers. Kung saan, babagitin ko rin mamaya. Kung let's say, for example, Sword Master ka pa ngayon na gusto mo maging Moonlord. So, nag-iipon ka pa na nag-iipon ng int ngayon, no, mga paps, no? Good yan, okay? Ang masasuggest ko talaga sa inyo, mga paps, ngayon, huwag nyo madaliin. Lalo na kung int build ka, mga paps, no? Kasi hindi talaga siya, magiging challenging talaga siya. Kung parang ang habol nyo is sobrang mataas na M attack at this point of time sa game, mga paps, no?
Baka madismaya lang kayo. Ba't hindi ko nahahabol yung P-attack ko? Bakit hindi ko siya maano? Ba't palagi mababa ang M-attack ko? Di ako nakukuha sa nest. Okay? So, kaya maraming nag-hybrid ngayon. At I think ito yung isa sa mga reason. Tingnan mo, kung magfo-focus ka sa intelligence ngayon as an M attacker mga papsi, every point of int mo is 0.5 lang ang conversion yan. Kahit saan mo titingnan papsi, magiging lamang pa rin ang mga physical attacker sa'yo ngayon. 0.5 lang ang conversion yan. Bakit? Kasi wala kang stats na makukuha sa agility kung focus ka sa M attack. Ang agility mo mapupunta yan sa physical attack mo. Kaya pansinin mo again ngayon ng mga sword masters ngayon na kahit mapa Moonlord or Gladiator, hybrid. Hybrid sila mga paps. Yun yung sagot. Bakit hybrid ang mga ano ngayon? Pero ito yung kicker diyan mga papsi, no? Ito ang kicker diyan, no? Huwag kayong madismaya. Alam niyo kung bakit? Again, maaga pa ang game. Usually ang mga magic at elementals sa late game talaga kasi yan mga paps. Sadly, no, sa late game 'yan. Tingnan niyo yung mga weapons ngayon. Alin lagi ang mataas? P-attack, 'di ba? Attack. M-attack, wala kang makukuha masyado. Kung meron mang mga accessories na base ng intelligence sa magic attack, ay nako, ilang linggo mo pa i-grind 'yan bago mo mapulot 'yan. Okay? Ito ang sagot din kung bakit. Okay? Huwag niyo siyang madaliin mga paps kasi pagpatak ng second specialization mga paps, tataas ang multiplier ng intelligence to M attack mo. So sa ngayon, kahit anong tumbling mo diyan, mahihirapan kang abutin yung P attack as a sword master, no? Kasi ang multiplier mo is parehas lang, lugi ka pa kasi may agility multiplier ang physical attacks. Kung ang mga magic attacks walang walang ibang conversion, sa int lang talaga galing. Pero kapag Moonlord ka na at level 50 mga papsi, ang mangyayari diyan is si Moonlord magkakaroon na ng 1:1. So every 1 point of intelligence mo is equal to 1 point of M attack na. So malaki na 'yon, paps. Okay? Galing si Gladiator is the same pa rin in terms of agility conversion. Kung titingnan nyo, same lang yan, Papsi. Kung merong 100 int si Moonlord ngayon, ibig sabihin 100 M attack yan. Si Gladiator, kung may 100 P attack naman siya, kung Gladiator na siya, 75, kung may 100 strength si Gladiator, mga Papsi, ibig sabihin 75 lang yung makukuha niya. Pero kung may 100 naman na agility din si Gladiator, 25 lang din makukuha niya. Total is 100. Dito ang sinatawag kong specialization scaling, Papsi. So, katumbas ng isang point ng intelligence ni Moonlord is 20 is parang dalawang pinanggagalingan yan sa Gladiator. Kasi 0.75 lang ang multiplier ni Gladiator sa strength once na second specialization na siya, which is mas malaki pa rin, no? Kumpara sa Sword Master yan, mga paps. Plus, multiplier galing sa agility, Papsi, par na kayo. Quits na kayo. Parehas na kayo halos dyan, Paps. Okay? In addition, mga Papsi, ang equipment sa current cap nga, sabi ko, no, in general, in terms of magic-based items, ay may lower drop tables talaga siya. Mababa talaga. Pansinin nyo yung Twilight, Papsi, Revelation, Sylvie na may dark attack, Sylvie na may mga elementals, ganon, which is mostly dark attack lang naman talagang Sylvie, mga paps, no? Marami nagsasabi bihira silang nagda-drop. Personally, na-experience ko yon. Pero wala akong data na mababa talaga. Pero mabagal talaga ako nakadampot ng Revelation, Papsi. Ever. Swertihan talaga. Mas mababa yung roll ng mga magic type na mga equipment. Okay? So, ano mga suggestion ko sa ngayon, mga paps, no? Ipagpatuloy mo lang 'yan, no? Huwag mong isipin masyado na ba 'yan, parang manghina na mga magic. Hindi mo pa time, Papsi. Yun lang 'yun. Yun lang 'yung naiisip ko diyan, Papsi, no? Hindi pa natin time. Okay? Hayaan mo 'yung mga physical attacks na 'yan, no? Basta na magpataas kasi we work as a team naman, Papsi. Hindi naman tayo laging solo, eh. 'Di ba? Laging party naman ang run natin. So, ang lakas ng isa is kalakasan mo na rin. Alam mo 'yun, parang gano'n. Ang lakas ng ka-teammate mo is lakas mo na rin. Kaya ako hindi din ako nagmamadali na makadampot ng mga items. Dumadating na lang talaga siya, no? Inuuna ko pa yung mga kasama ko na makakuha ng mga items, lalo na yung mga DPS kasi sila yung nagki-carry sa akin, eh. Kahit ako mahuli na lang ako, basta kaya kong gawin yung role ko as a priest. 'Yun na 'yon.
Okay, ano masasuggest ko? Number one, Papsi, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mong progress. Okay? Ang suggestion ko sa'yo, wag mong habulin yung P-attack mo or yung P-attack ng iba. Ang habulin mo, yung M-attack mo kahapon, dapat mas mataas yung M-attack mo ngayon. Yun. Ikumpara mo lang yung progress mo sa progress mo kahapon, mga papsi. No, alam kong underwhelming yung makita ang numbers ng M-attack mo kung titingnan mo yung P-attack ng iba. Wag mo ikumpara yan kasi iba ang scaling yan. Lalo na kung int-based classes. Ganun talaga ang int classes, mga papsi. Sabihin na lang natin, sabihin na lang natin na hindi pa ito ang oras natin sa level 40 cap, mga paps, no? Number two na mga suggestion ko sa inyo, Papsi, pataasin mo lang yung int magic attack mo as much as possible. Pero wag mong i-goal na malagpasan lagi ang P-attack mo. Darating ka din dyan. No, darating ka din dyan, mga Papsi, no? Number three, heraldries. Bawi tayo sa heraldries, mga Papsi. Oo, ito yung dahilan kung bakit mahal ang mga int type na mga classes, mga papsi. Bakit? Kasi magre-rely tayo sa una, intelligence, magic attack, boss damage percentage, critical chance, critical damage, final damage. Kung elemental ka, elemental damage. Saan mo makukuha yon? Sa mga heraldries, di ba? Sa mga potentials, which is hindi madaling makuha. Okay? Final damage. Oh, good luck din kung makarami ka makuha final damage. Most of the time, sa equipment lang natin makukuha yon na set. 'Di ba? Or sa accessories, no? Other than that, sa mga heraldries na potentials, lalo na mga boss percentage damage. 'Yun lang, no? Kailangan niyo lang talaga siyang basta may progress lang kayo diyan, nang hindi niyo ikukumpara yan, mga papsi, no? Again, pagdating ng higher level cap, mga papsi, no, mas makikita niyo yung shine ng mga magic attack classes talaga diyan. Lalo na may mga equipment na talagang focus talaga sa um, Magic, no? Which is siguro 50 pataas, mga paps, no? Number 4, no? Potential. Ganun din, same sa heraldry. Sama mo na din yung mga additional skill damage percentage. Let's say, for example, no? Great Wave, 20% damage, no? Line Drive, ang tawag nito. Basta, yung mga skills ng Moonlord, di ba? Na may mga percentage damage, lalo na yung Half Moon Slash pala. Half Moon Slash yung nasa isip ko, Papsi. 20% more damage. Doon kayo. Okay? So, yun lang yung pagtunan nyo ng pansin, no? So, yun lang yung masasuggest ko dyan, mga paps, no? So, hindi mo pa talaga oras. At basta, maging consistent ka lang sa pag-upgrade ng mga intelligence-based, fatal. Yun, dun ka umikot, mga paps. Lalo na sa mga magic type, no? Kung non-elemental lang muna ang papansinin ko dito sa usapan na to, mga paps, no? I mean, sasabihan ko is yung int, magic attack, boss damage percentage, critical chance, critical damage percentage, final damage. Parang doon ka muna iikot, mga papsi. Skill percentage damage din. Ayan, kung elemental ka naman, elemental paps, I strongly suggested ko talaga mag full elemental ka talaga. Yun lang dun, mga papsi, no. So yun lang, mga papsi, sana may natutunan kayo, no. Don't forget to like, share, and subscribe kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng content na mga ano sinasabi ko dito, mga papsi, no. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat, ako ulit si Papi Labs, ang F2Ping Tito Gamer na tambay sa Prairie Town, no. Play smart, farm hard, and see you in the next video, mga popsicles.